matagal ng bahagi ng mga pagdiriwang sa bawat lalawigan ang street dance. At hindi naiiba ang bayan ng Infanta, nakikipagsabayan sa saya, sigla at excitement. Bawat kumpas ng paa, bawat indak ng katawan, this is not just dance to the 40 to 50 members of each group. It's a living expression of talent, emotion, and the rich culture of the community. Mula sa makukulay na kasuotan hanggang sa orihinal na festival music ng bayan, bawat grupo ay may dalang kwento na binubuhay sa kalsadang entablado. Yes po, actually po, first day pa lang po we already planned everything. We started with the contingents. Kailangan po namin na humanap ng mga contingents from different barangays. Then kailangan po namin ng visitation, finalize the guidelines, release the seed money, and of course thorough checking ng mga needs po for the street dance competition. Based po sa coordination with our cultural group dito po sa Infanta na pag-usapan po na Kundandit po yung ating first na product na ipopromote through festival dance. Bale, marami po tayong products but then again, Kundandit is one of the product of Infanta way back before pa po and it's part of our culture. For me po, we are all unique and we have our ways to promote our culture and to foster diversity, of course. I believe that with our unique products, especially the Kundandit, actually our board of judges hindi nila alam kung ano yon. And it is our way of promoting our own culture and to protect and siyempre promote our diverse culture na meron dito sa Infanta. It's an honor for me. Actually first, I was appointed as the chairman and sobrang dami na po nating na-witness na mas street dance and kakaiba po talaga yung feelings when ikaw talaga mismo yung makaka-experience na you have your street dance in your own municipality po. From the streets to the grounds of Infanta Integrated School, ipinagpatuloy ng mga kalahok ang kanilang naggagandahang dance routine na inensayo ng ilang linggo para sa isang gabi ng pagtatanghal. Pero, hindi lang ito basta isang kompetisyon.
Ito'y selebrasyon ng pagkakaisa. Isang pagtitipon para ipagdiwang ang tradisyon, kultura at taraon ng bayan. Sa huli, isang grupo man ang nagwagi, panalo pa rin ang buong bayan. Dahil sa bawat indayog at hiyaw, nabubuhay ang diwa at damang-dama ang puso ng bawat Infantena. Sa Infanta, panalo talaga ang summer vibes dahil sa cool, colorful, at energy-filled performances ng bawat kalahok dahil sa kanilang street dance competition. Dagdagan mo pa ng mainit na pagsuporta ng bawat kalahok. Pero bukod sa makukulay na costumes, makulay din maituturing ang mga pasyalan sa bayan.